guys, welcome back to my channel again, and for today's video mag-unbox tayo ng binili kong gimbal stabilizer with L08. So ito po ay pwede rin selfie stick, so parang 2-in-1 po siya. So ito po yung item natin. So try natin kung okay ba itong magkakaroon tayo ng first impression itong gimbal stabilizer 808. So let's watch this. So let's unbox. So ayan po yung
quick unboxing at first impression natin sa gimbal stabilizer na ito. So far maganda naman siya kasi 2-in-1 siya. Pwede mo siyang gawing selfie stick, pwede mo siyang gawing stabilizer kung saan lahat, yung mga videos na gagawin mo habang naglalakad, okay na okay yung kuha niya. Yes, at pwede rin siyang nakalock lang. Kung gusto mo nakalock, for example, laloban siya, kailangan kasi naka-charge dito para gumagana yung ano niya. So yan po yung ating quick unboxing and first impression sa ating gimbal stabilizer with brand L08.